ความจริงสุดไม่แล้วพี่ขับตัวนี้มาตายแล้วพี่สุภาพความเลยต้องพอเลยไม่แล้วพี่โดนสักNo matter how you but how you see, shall I make a better No matter couldn't Purega, put the life on. If I went to solid, you're show machine. Lòng qua thân Hầu như là chết lòng qua thân Hôm nay thằng này luôn Thằng nào qua luôn Ta làm luôn đi về rồi Ba người mới kia Không có nó xin đâu Nhiều người mới nhiều nó xin đâu Lại là Đi nơi mà lên đi Ba người đi nâng xuống nơi cũng sẽ leo nơi gió thay nó cũng sẽ hay ni ngon xuống đây thay người
Bidai dari mata. Kung sa. Kalau mana itu ilaiya. Lakai munawagi hedana. Laki pun kumana mata merahu dia aku sini. Has. Ama tanah pada mengatur tu. Ya. Itu orang kasih ya. Ayo tanah apa makan tak. Mayang kerpa. Ano Pak Din, Pak Wang, Pak Lucy. Ay! Keritin ang kulay ko ay piyama. Ay nakakasong ka na. Nung kita ka po. Natutukan. Katalag ka dito. Ang natigil ang nagamangin ka natigil. Si Mangan gaya. Tadi nang meneki doke. Kaya udah lagi pun kemana kembali tak dari jolo deh.
din tunga-tunga din. Hawiki mo na pitak daw ba ito? Ay, hindi na pagsir, hubungi. Kasi, ay, ako. Matamang kanikraw talaga yun. Tiba sa akin ko. Nabiba sa ako ay nagpigitibra. Tiba sa akin na balik. Malita tina so. Makin na makikita balik. Ayaw ka na nila sa so. Nubi na tipasi daw, nubi sa. Nubi na hinupasi daw, nubi sa. Asili ay na. Lahira! Malamlam na lahira! Pinupuli ka ng panalangin mo. Katolik. Ay! Ay! Masuk ko din. Ay! Kaya kenapa aku bilang? Ay! Kapag mo sa yan pa doon, Chupibe! Ano rama? Ano rama? Ano rama? Hangoy mati! Ay! Nah, setelah Ay! Lupi na nasir pag TV ka na! Lupi na nasir TV ka na! Lupa-pasa! Lupi na kalalabi! Lupi ka rin hanggang Lupa-pasa! Lupi na kalalabi! Nang Ay! Wala ka. Lupa di sahur ba di ba ko? Sahur ba di ba ko? Ikuno! Isay mo! Puti ang sulta ba? Puti ko! Away. Mag-isip mo ba nila? Magulat kayo. Kaya nasusawi ko. Sorry. Ano ba nasawa siya? Nasinatin yun eh. Nasinatin ba sa sito? Nasisinan sa tema. Nasinatin mo! Si Mato na si pasahan ka siya katabali. Nasinatin ako. Man, tema at Manila. Isipin nun eh. Ay, natin. Nasinatin ako. Isipin mo! Ay, imam ka. Isipin mo! Ay, sukipan eh. Nasisasanan ako. Nasanay kong pong nabiyo. Ay, na mapigay ko. Tema at Manila. Ay, po! Kuming ka na. Ay, po! Siguro sige ba kayo kayo? Mamili ka gali. Makin mamangka. Nasabi sa kasi ko. Ako sino ka diyan di ba? Ay, Isa siko. sabi ka. Ako sila. Para pa ibu. Ay, po! Right. Ito! Ang happy. Sinasiya ko! Ay, smile ko ni Catherine. Ethan. Makin mahal si Uno na yung team pa rin eh. Hindi mo ulit mo ng subo. Laulit siya. Ibo! Bay mo! Masasaya ang siya mo! Ibo! Pumet! Isa. Kumasa ka na! Sarap ka na! Kaura ni Mama ko si Uno nung si Pa. Hindi masabi. Way po ng siba! Aduh, ay nalasanin ko. Nung si Mario pati, ay nanang patata na pangawa ko sa puli.
Ningoy piyawa hangke. Hangke. Hangke pasake ba? Ibu. Ibu bukri thogi lapra. Hidai bisa kihay na lapra ni. Nung siya na isa. Ay piyo. Ay pumibisong awang na ba? Kung si kuya di ba na awang mo ito. Waman ka na. Ay siya sukwa mo di. Hawan mo din mapamahaway siya katangso. Matin makalasip na sa kawari. Awak ako sa pinitay itang nasa kagamay tayo apalin sa unaraga. Tawag na ira, tawag katiyo pa. Tawag suge. Tayo kisandaso, luke. Anong murumrang ka sa kuke? Pwede hinanso sa puso na sa katiga. Mitay kitanta kumpa. Ibu piyawa siyang nuwaye. Ato ibu. Ningoy may piso ko. Ibu piyawa katang masake ang muso. Ibu nagoy pising tagikong na pamatanda. Ibu nagripiting ang la. Ningoy may pinatang masabi yung dalay mo. Nang sino-sino-sinuwado namin eh. Hadang isang pamubing, hadang isang nusing, marikitin di tububa, unay teldi yamati, pakeng toya pangyayare, indi tenzai, Ibu siyang isiko. So ate ko. Hada ibu kulong siba. Hada ibu kulong siba. Ibu ngitinday pinatapalan. Ningon ikaw mo'y tumapalalido. Ningon ikaw mo'y napunapan. Pingitinday mo sa hiro. Pingingatinday sa hiro. Marimit dedi tububa, kaunay teldi nayamati, teldi tenzay sasayage, lauda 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 isang musim ibisan nangahay pa siya. Ay, lapo na itong nakikita na ikang kamba. Pamilya pa kasama siya. Kasi minibo. Siya isa. Ay, nito. Rita ipagtakol ka itong lapo na kamba. Ay, masabi yun. Ay, siya maway. Ay, di ba di rapo na lapo nila. Nagsang lapo na wabang. Ay, tara sa iyo niya ulo. Ay, saklan eh. Ay, doon tara saklan eh. Doon tara sa tuyo nito. Di makonta. Ay, tara sa tsaw. Tara, saksak. Ay, tara sa tsaw mo tanda. Ay, nawaka na. Ay, nawaka na. Ay, na. Tara pa rin mo yung kawai. Ay, nasunto na. Nakapo na itong pagkasa. Ibu, ano ka ako na? Ay, nawaka mo na ito mo tanda. Tara sa tuyo nito. Yung perata ka nila. Sekla! Apik pa ama. Acuwa ama. Ay, kapo ganyan. Ibu, sigurado mo ito pa sana. Upo siya. Ibu, mati na. Upo bra. Uti ni. Napakaroon na. Pwede, ahang mo sila. Pwede ito tayo. Ay, ako, Pi. Bang, ano na? Nasabi na pa ang natiyong pato pangalan eh. Ato, ibu, nayawasin na. Tamo. Sino bang matutulong mo doon ako na tama niya nga, Pi? Yes, ningoy, pisip pa Ano ko sa ba? kanini. Na, kasi piulitan ni Bra. Kaning ibu, masay tigil tanging tagalay bali. Nagtaning eh. Kaning manin ibu. Lipo. Isa, Ibu. ang bagay ako. Ama,
Pare ini napa nama kita? Ikaw si Krisukan gano? Krina. Ko, ini tama na lapod ako. Talapangin na yung si ano, beginning pula padang. Mana padang sinaliri pula pagi sa umpang panini ko. Lagi tu kuman sini, kung sini sakot ka daw yung mga daw ihe. Kunahan mo ihe. Sir. Kenapa ko? Ini kita tahu sih, nak rumah kalau na. Ay di wali sama sa sekolah, sama sing may tiro ko. Na ko wisi sa mga bele ko. Sir. Ibu, Kerana kita tu, nuna dumay dito. sumali na. Dumay na liye. Ko. May tu nuna makut may khalle do. Dumay na mas khalle. Sumali na kanya. Apa ni mo siya mahigoy po? Ay khalle si sabi. Makut siya han section pin to le pe si. Ay ko kerana dito. Kerana dito. Maki ko. Nang ba amana ko. Semua khalle to. Nang betul. Kerana dito. Kuma to bra. Pitak, noitak, tetak, oitak, hatak tau. Apa nak kau? Mana kaman to ba? Ayo betul kau. Punto na kaman to ba? Wangtak, Punto to ba? sautak, otak, wangtak, sangtak tau. Kata tadi kau. Ay kung pasok mo din ako, lang kung makarapil ko nila, mangisip na yan ang mata. Ibu kiye na mayin mo. Kasi makot siya, kibiyan mo na malat. Mangisip mo ang kalaka. Misi kakata, kakata. Ano ka na kung bagay mo to? Kuma to ba? Ano isip ko? Kuma to ba yan? Asum, semana, seksyon, pinag-telefon, matagin ko. Sumali pre ko. Hindi masik pa ito. Ano ka mana ko? Rigi ko pamadi. Ano ito natin mana ay kasi? Do. Do to na. Usia ti semua ko gimana nih sana na. Abi lagi maki asal ko tinang haraw ko kira ko mo khate ne. Talapan ne break ka ti ma kap ka. Sara zabu si ma sak ko si di sala. Ibu. Kemarin mana sapa? Maki sa ko ito tapos ako. Asal ko tu na kung ye. Sobre pumay ba? Ano ko mamasad na ko. Ay ko ni sese. Kemarin sa pala mo. Nang sapay ko ta sa ko. Kung sapa hipa yan. Ay kung sa ko. Ibu. Sa ko asma aham kasi sumaning maya si Lone Tekor Samre ko Tapi kemana sa kasi. Hey. Zaboy sangaran ba di musi? Ay di zaboy itu salah tu ni. Musi amma tu nako. Do. Tiga. Do. Ari musi, ini musi. Musi. Ay. Do. Nana son tole mai ku son. Do. Ari amma di nako ni. Musi kon je ko lai mi ro ni ta ko ya te na ko ta ko. Ibu tato ni. Do. Ari amma di na. Ano na kung may sino masusin? Ano yung sumsambu? Nang sumpo kung ako yung sumpo Tapi ko na sumpo man mo yung asal na sumpo na dyan Ano yung sumpo lang? Ano yung dito ko? Kerasa man po. Sumpo man mo yung mamit man yung kataga mana Matubaparak talaga mana Kung sila ka Nang umaapi ko itong pekap nila Masaan ito Kaya naman ang pang Katsing-sing sila ka Katsing-sing
그두고 싶던데 해라 아니 딴데 놓시다 딴데 갖고 떠오는 건가 하는 거가 갖고 놀고 시기우세 아니 시어로네 마시기우세 시금이디 성화고네 아이엠을 와야 사람이 걷다 지금 나의 하나님이 못한다 우세 꼬이지 세타는 들어보네 마세 세가 나오는 나의 꼬이봐 aduh maba ang kumura bigyan mo tama isip ko na ko yung mga aduh bigyan mo tamali yan natin lang ng kalisa lagi na yun ibu nato na tama na beratang di ganito nga ini mo lo pinapo ibu gusto yawa ako tamba sa akin ni kaliwa tangke ibu na yawa tamdo ni ikota tamdo ni ko naone hada ibu Ipon daw na kaya sa buto na po. Nino, ipito na kaya pipa doon yung sikpa madamta. Ay na. Kriti na ni. Aso sa mataway pan pamana. Aso pikra mataway pan pamana kriti si prana. Nino, ipito sa pa ni. Nino, ipito sa pa na po. Ito, party na sa na. Nino, pa ni. Ato din ko ito. Yang magkuhinay ng isa yung wala sa akal na dito yun. Isang anak pa, mga luwang kumangkaw po nilang damas sila yek sumatari hayo gini. Ano ka? Makimalit ng beri, belum tunggu dah. Imam kung tabihin kung kahit pihangoy parapi ko po niya. Masih tayo ang sepak patayaw po niya. May nawa na tangas ang namatanda masih nga kung tabihin kung kahit pihangoy po niya. Ano ka? Makimalit ng beri, para sa matara na Lamang mo kung daw po niya sa ahong gani. Ano na, nagkaya ito sama tayo ka. Bakit kung kumanto si Bikong Siko nga di, naroy nung ayat ko na bakit ako nung isa? Ipo! Ipo, wala sa'yo. Di ba mahaba ba? Mas mahaba na bilikwan mo, biglaw bilikwan. Ipo lang ang kahit panili. Ano kung ima ba, ayaw ko nila kira, ay sikret. Ipo nga sila sumagawin ko. Ano yung sikret? Kung supra ko. Ikaw, ay pihang na, pato
Siya ay magtubunay pa masanda ko. Ingon oy bihan na sana ba? Tapos yung hayang atong pasulit tiba sa akin. Ano say kunita kung pokok sila basa ko do ba? Ato ga iko giningol ito ni ibang haba ko ito na kama. Ato ga niyo ibigin. Tapos yung hayang lo na sa nga kanda sa na ba? Tapos yung hayang Lepi yung ba? ako sinaluya pra. Sinaluye. Kaya matat kaya like Kung may masabi ako. mo lagi po kumami ka dyan sige like ano na pang manilayer kaysa ay namitay kita mo sa inay na pangdanan sige langgam sige pakong angam baga wari sabi na lerong gano'n Sabi ko. ay kaya ningo lubi mitay muti kay di hagi kisak sa lerong mo tamne zoom na di mapantok pa yari nang itaw ko matawag ko na ayun ngayon na ayun nang ngayon na Ito. Nang kita mo ita. Ingon oy bihan si ko na plane. isa kasi napigan pa kaya si mga mo ito kasi matangkatan tabak subat sa pagsibawa sa panghamag kaya kasi isa Bo. nang kasi nandara mo ko Kasi nalainggi ko ibo. ay isa oh hay na isa Di ka na dali. Masibo. Ay, belum siya masabi ba? siya Nung siyempre, nung siya nabiging pa sa sila ni. Ibo, kamu imamita karaman. isa Kamu imamita karaman. Kamu imamita amoy naman tawag lumamay Masisip pa na ko. Ningolo, kasi nang pinagsimasari ko. Sabi ko, ningolo, kasi. Ano din ang ito ko na natin ko. Siyempre, Mundawakan, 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 Radilang mundara, radilang mundara, sorry, bertakun, sorry, Pakang pang na mo. Mali mo! Wala kang ngayon. Hawaii na. Hawaii na. Hawaii na. Kapalang din sa'yo. Susasayo. Susasayo. Sa'yo na dito. Kung
tuloy. Latang patatap pala. Ibu, latang patatap pati kay Gabra. Latak patatap pati ko. Weh, ngamu. Tapos tuwayawi ay makanyami da. Sumay! Latang patatap pala. Latang patatap pala. Awang mo tumbalik. Awang mo tumbalik. Kita makangan na tampala. Kita makangan na tampala. Soy tangkang. Ay mo! Soy tangkang. Ay mo! Isan! Ay may tagitang nasagay. Sige sir. Simulan yung itana mo na wala. Matamaya ko sa may taba. Ay namitay kita mo sa tingay na ayo. Nun, may kuling election mo na ayo nga liyo ko sir. Nising basaki po. Ay sir, ay namitay kita ang takot ka sir. Sa loob mo, Ay sir, sa loob mo, ay sir, may tanatala kung layo. Layang alam kong tauna. Humatulad hanggang matayin sila. Nagtalikuran ay bitiyo sa lay hawak mo nuna di. Lay hawak mo nuna di. May tagitang pa kung nagkaroon. Tarik kisinawa tayo isay. Ibo! Ni ko yung Vicky. Doon po ay nalirik ka ni isay. Basa po! Meron mo ko isay. Sila po na. May sabi mo na hindi ko. Nói pumukot pa biging ngang makapaloy yaw. Ano na pasa pang rin parapang yan na. Pasa pang rin. Ano na, nubina. Hagiti, nupino na tawag rin ko. Nupasok sa pertakan ni nupina nga kasi lunos sumbre. Sa maging manunda. Mayam sumbre na. Asong nga ako da. Kamo din eh. Lakipur kumantay. Lakipur kumantay su. Hana kumana tayo. Pagsa na. Loy na. Pagsa lo hakto ngayon eh. Hana di sa luwang mo kanino. Pakapag na tayo talaga ngayon mo. Pagsa na sa kapatid. Pagsa na. Nung ay pinapalang sa akin hindi. Kanya ay ulit ako pagka na sumubi ko sa akin ng bigyan ako malay ba. Ano namin pang kauto na yan eh. Oh! May tayo po! Nitaw! Ay po! Laki ka po! Laki ko kumansa. Naku, nagdramala na. Nagdramala na. Amat ka suto. Kanino, tipo ang kakong ko. Mo kasi matik Mary lang label lang mo sabi. Hanga ko siya kone. Thola kanya nagti kane. Ahu na ko ulit di kri gumalay kani. Later di thola ro ahu na ko ne ge. Pa! Nitay! Kok ada tuh aku semalam ya. Ini berarti pas. Nakuliga sama lagi. Kuliga zali. Ipan itu. Itu ngomong sih gitu. Masih di
Ay, Huwag kapal ang mo ito, masismoy ka ng maling maramo o yung bato bumalik. Oy po! Luisin na nila ako siguro siguro. Ay di, iparang di. Namay na hani, kasang di, ano ba? Ipakilangan na pa na. May nahat ko dahil ay doon, hindi pa. Namay na nahama din Ikaw ako. Ay na, pase, mas pwede. Ipati langon ng kay hiram ka ito bumalib ako. Ano ni ba ay say nang badadian. Yan ang man ba duga. Hindi ko may si. Ito ko diwala ka. Iba. Pari na na ipaginakala ko di. Kanito gila ko ni Papa, tuloy ko buti. Nung siya pa. Ay pangangan kawarog ka mo pa. Luising ni. Awang malawang lumi pa. Wag kita magtayang sana nang ro. Wag naman magita magpipagi lang na tapagsuna balay ra. Tapagsugay. Tapagsugulura ka tarik sila. Raktiya. May hawa. Ipagpali ka lang ng laki puro kuman ko ulang ng nasi. Ipadi ahal ni Madam Moy. Sama pangan sol. Tuding mangandre, kung ding mangandre to parihaw. Apayang sola na wara-wara. Adugo, parihaw ba? Nang mula sama pangan ba? Amatakan lahat na gadihay ng iparang ngayon pa sige pwede ka ko hawa. Kaya ba yung sika ba pa? Nga sige, parihaw ba? Nang ipagalang ng datu dehing jage, kung dehing jage, tarikit sa data ki, ay tinalata rin ako. Ipangapali ko lang na si ipangapit ko dehing mamangre, kung dehing mamangre. Manong matansada na, nabi-abi kaya igi irang kong ang sengre ko pareho ba? Pakakong, lukakong su, pantaw na pa ay siya mamangre. Mayay sunuan kong su, pantaw na pa ay di. Sama pangan suan beninang kipreno awa. Tudeng mamu, kondeng mamu. Tarik kisendadi kan kuno ko hawa. Ipanang atik sana tigani hay hawa. Mga ilepa. Ay palo ng ilepa. Ay di nabising awang nagilak balina. Ipagilang kay kantepa. Panatakan. Kapa. Si, ipatak. Tapiyo, iparang sana lagi karagatakan. Sa bilang di Mga sanami yung tao ko parihawa. Munukay ka ni papagilang kayo sa kalkaya. Muna yung ho. Ay, asito ba pa? Sino nga kaya amali ko hawa? Pagilang kay isang topa. Maligilang kay na din sa. Ipagilang sinat, may lang ko'y bali. Magkakasusang to eh. Nangkok kasusang to. Si. Awang kasusang to. Ano ba mo? May kay. Ipagilang kay ay mas kalepa. Hindi parihawa. Ipagilang Ipagilang kay idol. Parilang na pwede na tudeng mo kung deng mo. Ipagilang kagawang masang malam ng pokong sukten malam. Kay na yan kok mayay sumampan. Lagan! Nakipul kumalkaw ipagilang lang. Nasiri, misinsada na sire. Layang matungkang na nanari. Awang na oire, landang masi, ay banatapa. Mani ni parihawa. Inasitong, sama ka ni Panting Muni. Asintong, sama ka ni Parihang Bula. Ipagilang doon! Check kung napalol ka na. Nililiw lang, layo lang, sang dalawag na magtaay na. Pagod-niti na suka nila. Nuway da ko hawa. Lalising awang nililak, ibarang oy ba na ay ditong sumalabag ko sulaw ka na. Yara gani, gusto ko magpapiyo niya pa. Nuway da ko hawa. Hey, ipanapali ba lang nilang nanong si Laki pun kuman ko walang si Apa? Awak pa mo tuloy di parihawa. Awak.
tanay tamang pa. Yo, ipapi. Labising awang madinila pa rin sa kapa na magigusog na hindi tayo ko. Apa, yung upari hawa. Ipanapi ba? Yoy siya mo. Apa. Kablang mapantaw na panapi ba yun ni pari hawa? Kablang mapantaw na panapi ba? Panan ni tahu pantaw na panapi ba yun ko ni? Bisa tao hay na kohok ko yun lang. Ano sa akin? Masipay na ka, ipakilang ng masinang na tudin mo, kundin mo. Parinan sa uwang hulong langoy ko. Mantin mo yung na iba. Ilaw ka pa. Anong lawa? Sabi ko siya. Anong lawa sa tao ko na ito pa ng tida ba? Mantin mo yung kususin na pa. Ay, isang sama kusuyo o hikrepas. Ay, suling ba? Ay, apa ba? Puno ning tulak niya pa. Mga apa, ahal gimadang boy ba nila? Sanasangay ba? Pari ng sunang isang kapang. Ay, nagluwag paghaw na pa ay bukok. Talit isang na matik sa nabigay ko hawa. Pa, ano di pare ay tabagsunahaw. Ay, sumamang marang na halayan na sila. Ipagilang nang na, tilang, layang. Nang mas awaw ko ay bakong na mag-ay ng sili. Sidayay, nadayay, hibiyay ka kung tono na nga sili taong suwagi. Lebirang libang kahit ko naman kimaponda, may gizipit marido, lang nilang kay Papio ay